Alam niyo mga Inday, alas 7 o'clock? 7 o'clock ako natulog kasi si Dodong umalis siya 6:30. And then kumain na kami advance. Yung sabi ko sa last vlog ko, 5 o'clock pa lang kumain na kami. Tapos day, 7 o'clock mga maninay, as in patay na ako day. Uy, natulog ako mga maninay, as in. Tulog na agad ako kasi nga, overtime ako nung pagdating namin dito mga maninay. Wala akong relax, palagi ako nag-i-edit. Tapos, ang ano ko mga Inday, ang oras ko natutulog nung nag-i-edit ako, minsan alas 3, alas 4, ganyan mga maninay ako nag-ano. Sabi ko kay Dudo ngayon, tumawag siya dito, sabi ko, Dong, sorry, kasi hindi ko na siya nasamahan mga maninay sa pagdating niya dito, pagdating niya galing dentist ng mga maninay, hindi ko na alam anong oras siya dumating, hindi ko na alam kung, wala day, as in tulog na yun ko day. Nagising lang ako mga ano na, 2 o'clock or 3 o'clock. Umihi ako, uminom ako ng tubig kasi minsan mga maninay, nauuhaw ako pag ano, pag madaling araw, uhaw kaayo day. Kaya sabi ko, pasensya na, mamaya, babawi ako sa'yo. Sabi niya, no worry. Sabi niya, naiintindihan niya daw ako mga Inday kasi nga, day as in, nagbanat-banat na naman ako magtrabaho mga maninay. Uy, tulad din ang sabi ko, mag-ano na naman ako ngayon kasi uuwi na naman tayo, day. Tapos, kailangan natin ng savings, mga maninay. Lalo na doon sa, ano natin, na magpapa-blessing tayo, mga maninay. And then, hindi naman magpapa-blessing tayo, mga maninay, na pansit at saka tinapa, diba? Pwede naman ganyan, mga maninay. Pero, kailangan din natin anuhin, mga maninay, paghandaan. Hindi lang naman sa blessing, kumbaga sa lahat. Kasi, meron din pumupunta doon sa bahay, mga relatives natin, hindi man bungga, at least, makakaihaw tayo ng 5 kilos na karni mga maninay. Alam nyo ba dito, o kita nyo yan, ito yung ebidensya day kasi ayaw ko talagang matulog mga maninay na ganyan pero hindi kinaya ng aking katawan mga Inday as in knockdown si maninay ninyo. Sabi ko, sorry, nagyudong, oy. Tapos yung leftover namin na karni, ito yung aking babaunin. Tapos, tawag nito, itong aking kape. Mag-ano talaga ako mga maninay, strict diet talaga ako mga Inday sa ngayon. Sa yung binili ko mga maninay sa ano, doon sa aking kalengka, doon sa kay nila Dodong na store, wala naman siguro ni Day, oy. Wala na yun siya maninay, latak na yun siya. Saya nga, oy. Mahal pa naman to. Ang bili ko niyan mga maninay, parang 7 euro. Uy, mahal, oy. Wala nga naman kaunin mo na, day, bisag latak na, day, di ba? So, ito lang. At tapos ito, hindi ko to siya itatapon kasi gagawin ko siyang juice. I-ano ko, imimix ko siya sa cucumber at saka cucumber mga maninay at saka itong saging amura manigi. Paspasan mo ko, anday, oy. Magtitimpla pala. Nagupo na ako, day, doon, day, oy. Wala pala akong kape, maninay. Sabi ko, magkakape muna ako. Nagpakulo ka pa, day, oy. So, timpla pala muna ako ng kape. Kahapon, gusto ko magkape doon sa school namin. Kaya lang, ang mga kuan doon, ang mga cup doon, mga maninay, hindi man yun sa akin. Uy, tapos, iba't iba yung gumagamit. Sabi ko, hindi na lang ako magkape. Uy, inantos ko na lang yung sarili ko, mga maninay, na hindi magkape kahapon. Tapos, okay na din yung para napigilin ko yung sarili ko. So, ngayon, dadalhin ko itong ating itong cup na to. Tapos may nagsabi sa akin na yun na nga ang honey daw is nakakataba. Pero organic naman kasi to day na honey day, oy. Pero sige na lang, oy. Hindi na lang muna ako mag-ano, hindi na lang ako mag-sugar. Actually, ano na to? Ay, actually, present na po day. Present na po yung actually mga maninay. Ngayon is pang ano ko na to, pang 5 days. 5 days ko na to na walang sugar ito. Walang sugar. Hindi naman talaga ako din nag-sugar. 5 days ko na ito na ano, walang honey mga maninay. Lalagyan ko lang siya ng kuan muna, uy, ng gatas. Meron akong gatas dito na walang ano, hindi katulad ng gatas na normal mga maninay. Ba't ang hayo nyo, uy? Ang layo-layo nyo ba? Lagyan ko lang ng kunting suamalainin maito. Suamalainin maito mga maninay. Wala tong taba, walang kuan. Para lang din itong tubig mga maninay. So lagyan ko lang siya ng kunti. Ayan. Para ang sarap ng ano, ang sarap ng pakiramdam ko ngayon dahil na nakakuan ako. Nakatulog ako ng maaga.
Tapos itong alam niyo ba yung left namin pagdating ko dito mga maninay, nilinis ko talaga to dahil kay murag, huy, di igid ni maua mong left. But ngayon, okay na siya mga maninay. At saka hindi naman maano ngayon dahil hindi naman malamig, sabi ni Dodo, magbukas tayo para papasok yung ano, papasok yung fresh air mga maninay, tapos lalabas yung mga bad air mga maninay, yan ah. Yan dyan, hindi pa namin nabigay kinaisip itong mga pasalubong namin mga maninay at saka itong laruan ni Siki Wings na hindi ko alam to. Hindi ko maintindihan kung ano itong binili ni Dudong, yes. Tapos ito, hindi pa din namin yan nadala doon. Ah, ito, nadalhin ko ito kay Agnes kasi kay Agnes to eh. Ah, pupunta din naman sila Agnes dito kasi i-invite ni Isel, i-invite namin mga maninay kasi anniversary nila King. Dito kami sa bahay magagathering, so... Ano kasi mga maninay, asawa ni Agnes kasi mga maninay, nag-work doon sa tinabahoan ni King. So si King nasa ano, nasa taga-cooking, taga-luto mga maninay, tapos yung asawa ni Agnes siya yung driver. Problems, I thought we could fix them, but we got tired, there's nothing left. So sa wakas mga maninay, natapos na din ako, ginamit ko muna yung oras ko para mag ano, para mag tupi-tupi dyan kasi para nasasaktan na talaga yung mata ko maninay. And then mamaya yan na lang yung aking aanohin, yan na lang yung aking tutupiin at saka yung ito. At least mabawas-bawasan yung aking trabaho mamaya. Tapos magluluto pa ako ng ano, magluluto pa ako ng pagkain ni Dudong. New Year resolution ko talaga mga maninay is gampanan ko yung pagiging asawa ko. Hindi pa ba yan ganap, day? Hindi mga maninay, may time talaga kasi mga inday na napakatamad ko. Parang nakakalimutan ko, ayan siyang pala si Dudong, ganyan. But ito, si Dudong, gusto ko ang New Year resolution niya. Hindi na siya magkuan, parang boarding house niya itong bahay na hindi niya alam kung saan yung brief niya. Hindi lang niya alam. Alam niyo ba, umalis siya kahapon. Sabi niya, asan yung belt ko? Sabi ko, huy, ang asawa ko, ka-boardmate ko. Di ba? Yung asawa mo, mga maninay, na para mong ka-boardmate, hindi alam kung saan yung ibang mga gamit niya. Aha, ano pa? 4:44, so mayroon pa akong oras para higupin ko itong ating kape. Yan yung sakit ni Dudong, day. Saan yung brief ko na ganito? Saan yung damit ko na ganito? Tapos, ang palagi niyang sinasabi, yung bahay namin parang hotel daw. Na lahat nakatago yung mga gamit. Wala daw makita na kung ano-ano dyan sa gilid-gilid. Sabi ko, hindi yan sa hotel. Kung hindi, maaliwalas kasi sa mukha, maninay. Ang aliwalas sa mukha na walang mga kalat-kalat dyan sa gilid-gilid ng bahay. Uy! Magandam na ko mga maninay, unsa man ito aking panty, oy murang pinaak ng aking lobot, oy unsa ba Ginoo ko wala garter, day. Nangatanggal ng garter, day. Tahian ko na lang to ba, naalala ko yung OFW pa ako mga maninay, sino nakakarilit, oy Ginoo ko, tabok na gyud ko, day. Hindi ko na ito kasi mga maninay, medyo guot-guot na. Naalala ko yung OFW ko mga maninay, alam niyo naranasan ko yun, hoy day, as in single na single, day. Pero meron kasi akong ibang panty, day. Ang iniisip ko kasi pag-uwi ko na lang ng Pilipinas, ito ko anin, oy suotin. Alam niyo yung panty ko na isa mga maninay, tinatali ko yung ganyan, oy, kasi nahihirapan kasi kami lumabas mga maninay. Nahilapan kami pumunta doon ng store kasi sa 3 years ko na pagkakatulong dyan sa Kuwait, hindi talaga ako nakapunta doon sa store. Ay, nakapunta ako. Yung bumili lang ako ng SIM. Yung first kong pagdating ng Kuwait, mga maninay, alam niyo yung panty ko, tinatali ko, day. Ginaganyan ko kasi hindi kami basta-basta makapunta ng store. Makakalabas lang kami ng bahay, mga maninay. Magtatapon ng basura. Tapos minsan, nung medyo matagal na ako, nag 2 years na ako mahigit, pinapayagan na ako maghatid ng pagkain doon sa kapitbahay. Pero nung 2 years pala ako, hindi ako, bawal akong lumabas mga maninay. Ganon. So, yes, hanggang ngayon, kinakain pa rin ang aking lubot yung aking pan. Kung saan, eh? Uy, raglain man. So, manday, murang magbuhiwalay na sa espiritu, ni. Tapos na ako mga maninay. And then, ngayon, ito yung bigay sa akin ng aking biyanan. Magre-ready na ako. Ang ginamit ko sapatos is hindi pang winter, kung hindi itong puti na sapatos kasi ano lang kasi ako mga maninay, ito oh, itong pants na to. Alam nyo, na-realize ko, mas maganda mag-travel kung comfortable ka itong mga ganito, tapos t-shirt na malaki. Kasi nung pumunta kami ng Spain,
parang ang guot-guot ng pants ko dahil, oy, so sabi ko, next time, hindi na tayong magpapiling-piling, bahala po, bre, basta hilas, hindi yan pwede, oy. Kailangan comfortable tayo dahil, oy. So ito yung aking susuotin ngayon. Kasi mainit dahil. Sabi ni Dudong, maano daw talaga ngayon, hindi daw malamig. But yeah, tara. Andito na yung aking power bank, ito na yung aking makayamanan. Itong bag ko, puno-puno na ito ng mga kung ano-ano. So magga-gloves pa rin tayo dahil, oy, kasi hindi naman ito Spain, mga maninay, na hindi tayo magga-gloves. Kailangan pa rin natin ng gloves kasi nagputi-puti pa rin sa kilid-kilid. Kaya, yeah. And then, i-op na natin ito. Dito ba yun? Sumiga. Ay, dyan. Alas 8 na. Andito na lahat-lahat ng aking mga kuan. Dapat dalhin. Andito na yung susi ko. Nilagay ko na talaga. Kasi mahirap na. Pandarin muna natin. Pasigahin muna natin ito dito sa front. Yan. Andito. Okay. So, yan yung ating bahay, Day. Bye-bye. And see you. See you soon. Bakit hindi yan binuksan? Buksan natin to. Nagpula-pula yung aking lips. Mabilis lang naman tayo. Okay. Good morning, good morning, good morning. How are you? Good morning, good morning. I'm fine, thank you. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm fine to see with you. And you, and you, and you. Oh, ang saya ni Maninay ngayong araw na to, Day. Bakit kaya? Bakit, Maninay? Kasi gumising ka. Gumising ka na may buhay. Gumising ka na may hininga. Ganyan, mga Maninay. Giubol ba nagi ka, Day? Pabayaan nyo muna yung ubo ko, Maninay. Part of the distance yan, Day. Part of the distance yung ating ubo. So yes, same as usual, ito yung ating makikita, mga Maninay, every morning. Ito muna yung ating makikita. Pagpasensyahan nyo muna. Total, nakatravel na kayo, Day, oy. Kasama ko na kayo sa aming travel. So, hindi na siguro muna kayo magreklamo. Kasi dito naman tayo binutang sa Ginoo, Day. Kaya, kailangan harapin natin itong ganitong weather. Di ba, mga Maninay? Sabihin yung iba, Maninay, bakit hindi muna kayo mag-travel? Mga Maninay, hindi naman basta-basta agad-agad tayo makapag-travel dito. Kailangan muna natin mag-ipon. Iipon muna natin para may pamasahe tayo kasi mahal pa rin yung pamasahe. Kahit sa Spain lang kami, Day, yung pamasahe namin sa airplane, 1,500 euro yung pamasahe namin yun. So parang, ay, Ginoo ko. Ang hirap, Day. Hindi naman tayo basta-basta makahanap ng 1,500 euro dito sa ibang bansa. Lalo na everyday tayong kumakain. Marami tayong binabayaran, Day. Hindi tayo agad-agad makakaipon dito. Kaya pagpasensyahan nyo muna. Tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganito. Kasi sa mga susunod na buwan, mga Maninay, hindi na ganito yung makikita ninyo. Kung hindi, iba na. Pinapauna niya ako, but yeah, unahin natin siya kasi naka-red pa siya. Then tuslukin natin ito, mga Maninay. Kasi para malaman natin kasi tumitingog yan, Maninay, eh. Ah, wala pa. Kala ko yun na. Doon pala sa kabila yung tumitingog. Nakarid ka pa, Maninay. Medyo mahangin, Day. Napaka-fresh. Napaka-fresh, mga Maninay, ng hangin. Ito yung gusto ko. Yung parang kaya ko yung lamig. Last week kasi, Day, grabe. Grabe yung lamig, pati si Dudong, mga Maninay, na dito na sila tumira. Sanay na sila sa lamig, pero sabi niya talaga, grabe ang lamig. Iba yung lamig ngayon. And tomorrow, kumakachumar. Uy, simba ko. Tomorrow, hilo mo yung ugma, uy. Tomorrow, mga Maninay, is another day, of course, di ba? Bukas, mga Maninay, ano siya, plus. So, hindi masyadong malamig. Hindi masyadong malamig, mga Maninay. Uy, yes! Meron pala akong naano, Day. Actually, matagal na ito, mga Maninay. Meron akong nabasa about sa engagement ring. Pasensya na kayo kung super late itong ating ano, itong ating topic, mga Maninay. Nabasa ko lang kasi ito lately lang. Say lately, Day. Umaga, kasabot ng say lately. Yes, mga Maninay. Bago-bago lang ba? Say lately, oy. Yes, mga Maninay. Tapos, parang nagalit yung babae, mga Maninay, kasi ay parang naano lang siya ba? Parang na-disappoint. Pero hindi ko ma-blame yung babae, baka
mataas din yung expectation niya mga maninay. Sa guy naman, basta wag niyo na lang silang, eh, marami kasing judgmental din sa atin din. But yes, siguro na-disappoint yung babae, pero hindi yung sa kanya, iba yung pananaw niya, iba din yung sa atin mga maninay. So yeah, ang sa babae kasi na-disappoint siya kasi yung engagement ring nila mga maninay is 299 lang. But para sa akin, para lang dito sa akin ha, huwag niyo akong anuhin na, ha, kahilas. Ako kasi mga maninay, wala sa akin yung mahal. Kung ibibigay sa akin, wala sa akin yung mahal, magkano, kahit bubot pa yan mga maninay, kahit pakapin lang yan sa bubot, free lang yan sa bubot na kindi mga maninay, wala akong pakialam dyan kasi, alam niyo mga inday, mga dudong, wala sa halaga, wala sa ring, yung pagmamahal ng isang tao. Alam niyo, kahit wala pa yung engagement ring, mga maninay, ang importante, mahal ka. Ano ang gagawin mo sa mahal na engagement ring? Kung magkakahiwalay din kayo, hindi kayo magkakaintindihan. Alam niyo, ang pinaka-importante kasi sa isang relasyon, mga maninay, yung magkakaintindihan kayo, dahil wala sa mahal. Kasi kami ni Dudong, ha, puting kigol na talaga yan, dahil as in, puti na talaga si Dudong. Sabihin na natin, kasi yung mga iba mga maninay, pag puti, as in gold yung ibibigay. Hindi naman siguro din lahat, pero meron din kasi ako nakikita na mga iba ding mga babae na nakasawa din ng puti. Sabi nila, sa kanila din daw mga maninay, mumurahin lang. Sa amin kasi ni Dudong mga maninay, promise to God, itong ano ko, itong engagement ring ko na to mga maninay, 600 dyan sa atin kasi parang, ay no, hindi din 600, parang 1,000, 1,000 mahigit mga maninay kasi ano to eh, 39 euro. 39 euro lang siya dai. Tapos ako pa yung nagsabi kay Dudong na bilihan mo ako na engagement ring para for the charm. Totoo yun. Kasi si Dudong dai, hindi niya alam dai. Hindi niya alam ang engagement ring. Yung kasi tayo mga maninay, pagbibigyan tayo kahit tagpiso lang, basta engagement mga maninay, yung tipong inano ka, inalo ka niya ng kasal, para ang saya natin dai. Sabi ko, bilhan mo ako ng kuan, oy, bilhan mo ako na engagement ring, kahit mumurahin lang. Pumunta kami dito sa Selberan dai. Binili namin sa Selberan, parang doon banta sa may, Tikorela. Tikorela mga maninay. So binilhan niya ako dai. So ako yung pinapili niya, and then ako din mga maninay, alam niyo yan na hindi ako materialistic na babae. Ang pinili ko din dai, mumurahin kasi alam ko yung asawa ko mga maninay, wala ding sapat na pera. Kumbaga, yung understanding mga maninay yung importante talaga sa akin dai. So sabi ko, one day pag may pera na kami, pwede ko naman bilhin din yan para for the child din dai, diba? Ako na lang yung magbibili. Pag may pera ako, ganyan. So sabi ko, ito na lang muna para ingnon ba nga, na-engagement ring ba? Parang ganyan mga maninay. So hanggang ngayon, itong suot ko na ito, silver na to mga maninay, ito yun. Binili namin dyan sa Tikorela. 39 euro? Mga 40 euro na mga maninay. 39.99. So 40 euro. Hindi ko talaga yan makakalimutan dahi, oy. But itong aming pangkasal, itong aming ring talaga, gold talaga to, dahil pinagawa talaga to. Pero at least, di ba, may gold. So, yung babae din kasi daw, nag-expect daw siya kasi parang 8 years? 8 years sila mga maninay magjuwa, hindi man lang daw naipunan. And then, naglabas yung lalaki ng, ano niya, na breadwinner pala siya. So, mga maninay, huwag tayong mag-expect too much. Ang importante, pinakasalan tayo. Para sa akin din, dahil ang importante, yung ano, sing-sing ng kasal. Wala na akong pakialam sa engagement ring. Yan yung aking, ano mga maninay, yan yung aking nasa isip. But kung gusto niyo naman ang engagement ring, walang problema. Basta magkasinabdanay lang talaga kayo. Ano, pero hindi ko talaga itong babae na tumakuanan ba? Masugatan ba? Reminti ko siya. Andun yung apartment natin, di ba? So, mayroon pa naman siguro akong time. Hindi pa naman siguro ako late. Ako nga, yung mga classmate ko nga, mga maninay, nalilate sila ng 15 minutes, 20 minutes. Ako kasi, ayaw ko nang malit. Kasi yan yung tinuro palagi ni Dudong sa akin. Practice. Kasi sa Finland, pag nagtatrabaho ka, hindi pwedeng late ka palagi. Yung pag-aaral mo, practice mo din yan na dapat active ka sa school mo. Ganyan si Dudong din magturo. So yes mga maninay, balik tayo sa engagement ring. So sa babae naman siguro parang ano din, para sigurong may kaya yung babae or what, ganyan. Pero at least nalaman na nung guy. Kung sana
kung may problema siya doon sa engagement ring na yon, kinausap na lang sana niya yung guy na bakit ito yung nabili mo. Kumbaga, kayo na lang dalawa, huwag mo na lang i-push yung 299 kasi naano din naman yung lalaki, napahiya. Napahiya din naman yung lalaki, mga maninay, ganyan. But siguro, yeah, baka yung babae depressed, kaya siguro din niya yun na doon niya na paanuhan, doon niya na hantungan yung galit niya, mga maninay, doon sa engagement ring na yun. Tapos tinanong ko si Dudong ninyo, mga maninay, kung ano yung ano niya, kung ano yung opinion niya doon sa engagement ring. Kasi si Dudong kasi, hindi ko na lang sasabihin sa mga puti, si Dudong kasi, mga maninay, kasi hindi ko naman alam yung mga nakapag-asawa ng puti, baka din high din yung ano nila, di ba, binili sa kanila. Kumbaga kay Dudong na lang. Si Dudong kasi sabi niya, sabi ko, my love, ano yung ano mo? Ano yung masabi mo dito? Sabi niya, bakit? Pinakasalan ba daw ng babae dahil sa engagement ring? Ano daw, pinakasalan ba daw ng babae, mga maninay, dahil sa halaga ng engagement ring? Unsa bagyo daw? Kakapoy mag-Tagalog, lisod. Ang Tagalog na, unsa ba daw? Sabi Tagalog na, unsa ba daw ka... kung anon sa badaw ka-importante ang engagement ring, mga maninay. Kasi para kay Dudong, ang importante is wedding ring. Ganyan sila, dai. But iba-iba naman tayo ng opinion. Yung iba, gusto din nila may engagement ring. Pero ako ngayon, mga maninay, mag-ipon-ipon ko dahil, ako na lang bibili ng engagement ring ko dahil, oy. Bibili ako ng gold dahil. Mga ano eh, mga sari-saring mga opinion nila yon. But yes, wag na lang din natin i-bash yung babae. Basta mag-ano na lang tayo kung ano yung opinion natin, mga maninay. Baka ma-depress din yung babae ba? Kitos, kitos, yo. Yo, kitos. Malit ako, teacher, mga maninay. Siguro yung ano dito. Inalagay ko kasi yung aking ano, kape. Walang kape. Oh, menta. Dito kasi yung aking kapehan, mga maninay. Walang. Aha. Pinatay. Ito muna kayo, ha. Ilalagay ko muna yung aking mga dala-dala. Wait lang. Dito yung aming kitchen. Meron kasi yung babae dyan. Ilalagay ko muna yung aking magagamitan. Bigyan ko. Tapos itilagay ko sa left. Ito aking pagkain. So yan yung aking ano dito, mga maninay. Meron akong kape, meron akong biscuit, meron pa ako ibang biscuit. Ganyan yung aking pagkain dito. Open. Aha. Okay. Ay, mga kape. Hello mga inday, mga dudong! Ayan, nakalabas na tayo mga inday. Medyo maaga kami ngayong umuwi kasi yung teacher namin is bago. Tapos sabi niya, marami daw information sa amin ngayon. Kaya parang nakikita niya, mga maninay, na parang ano kami ngayon, vasunut. Ano ba yung ano sa vasunut? Kalisod ba? Usahay, no? Maglisod na kong translate. Pagod! Pagod na kami ngayong araw na to, mga maninay. Kaya sabi niya, okay, lupita na daw. Lupita tanan. Tapos na daw kami ng maaga. Ano pa lang? 2:30 pa lang, mga maninay. Pero ano talaga namin is 3 o'clock yung tapos ng klase namin. And then, doon kami sa school. Lumabas ako saglit, mga maninay, kasi sanis kayong tumawag sa akin. Nag-send siya sa akin, nag-message siya, dahil nagunsa ka, ano daw ang ginawa ko. So yun, tapos nag-send siya ng message, mga maninay. Medyo sad yung ating balita ngayon kay Anis Kayo, mga maninay. Kasi ngayon is pupunta, tinawagan siya ng hospital niya. Nung pumunta kami doon sa kanila, mga maninay, yung 30 pa lang sana, mga maninay, ng December pa yun. December pa yun, kaya lang hindi siya pumunta doon kasi inantay kami, mga maninay. And then ngayon, tinawagan na naman sila bago na papapuntahin. So sana magiging okay ang lahat. Ilalagyan na naman siya ng mga ganito, mga aparatos sa katawan niya, mga maninay, kasi parang hindi naman siya uoperahan, mga maninay, kasi yung sakit niya talaga is inborn. Nung pagkabata pa lang siya, mga maninay, andyan na talaga yung sakit na yan, mga maninay. Kaya ngayon, pupunta siya ng doktor. And then titingnan, baka mayroon gagawin talaga sa kanya. Umiyak siya, mga maninay. Si ako din, mga inday, namumblema ako, kinakabahan ako. Sabi ko, mag-relax ka lang kasi walang mangyayari kung mag-panic kami dalawa, mga maninay. Alam niyo, pag umiiyak na si Anis Kayo, mga maninay, pinipigilan ko din yung sarili ko na iiyak na nagkausap kami kasi
parang hindi siya mapaghinaan ng loob. Ganyan mga maninay. Kasi pag nakikita ni mga maninay, parang weak din ako, manghihinaan siya ng loob. So ang ginagawa ko mga inday, chinicheer up ko siya. Sabi ko, walang problema, punta kayo doon sa hospital. Sabi niya day, natatakot na naman daw siya, baka katulad na naman nung last time mga maninay na halos magtuman sila sa hospital. Pero itong proseso na to mga maninay, medyo matagal-tagal talaga sila sa hospital. Ano ba tong jacket ko na to? Uy, kumakain man natin to. Uy, medyo matatagalan sila sa hospital mga maninay, kasi yan na yung time na naanuhan na siya mga maninay, lalagyan na siya ng mga ganito-ganito mga aparatos-aparatos mga maninay. So pumunta sila last day, kaya lang wala na naman yung doktor niya, and then minisis na naman na parang this month daw mga maninay. So sabi niya dai, natatakot daw siya, ano daw yung ano gagawin niya. Sabi ko, relax ka lang, wag mong isipin na pag makikita mo na yung mga gamit na para gagawin sa'yo, idadapat sa'yo, wag mong isipin. Ang isipin mo lang na makakasurvive ng ka ng ganyan. Kasi okay naman siya. Yung doon kami sa ano mga maninay, doon kami sa Spain, yung sabi ko sa inyo, nawalan siya ng parang nahihirapan siyang huminga mga maninay pag masyadong ano, pag masyadong maglalakad, nawawalan siya ng oxygen, and then pag masyado ding mataas yung parang paganyan na yung ano niya mga maninay, lalakarin niya, nawawalan din siya ng oxygen mga maninay, nahihirapan siyang huminga, ganyan yung sakit niya. Tapos ano mga maninay, yung pumunta kami ng kinuha namin yung bag, tapos nagpicture-picture kami doon, nung binuhat ko siya, parang ginanya, mayroon pa kaming picture dito mga inday, yun doon na ririnig ko talaga sa kanya na gumaganyan siya. Parang, yung parang hiningan niya mga maninay, parang ginaganyan-ganyan. Tapos, sabi niya, day, natatakot ako kasi alam niyo yung mga tao mga maninay, baka marinig daw siya. Dili mahalata day na hindi ba daw halata na magba-vlog daw siya mga maninay na parang maririnig yung hiningan niya mga maninay na gumanyan siya. Ganyan. Yan yung parang iniiwasan niya mga maninay sa vlog niya kasi ayaw niya na mahalata na mga viewers. So sabi ko, huwag kang matakot, huwag kang maano sa mga viewers na kung makikita nila or kung maririnig nila yung hininga mo na parang gumaganyan-ganyan ka, para malaman nila na mayroon kang sakit. Marami nagsasabi, putulan yung buhok kasi walang energy, kumain ang kumain para tataba. Mga inday, kung alam nyo lang, kumakain siya ng halos isang kaldero nung doon kami kasi naglutong ako ng lechon, nagluto ako ng adobo, ganyan mga maninay. Kasi yan yung sabi niya, pagpunta ka doon, magluto doon ako ng lechon or adobo ng mga chicken, ganyan, sinabaw. Kain siya ng kain, day, ang lakas kumain. Kaya lang talaga mga maninay, may problema siya sa heart niya, sa lungs niya. Ganyan mga maninay, kunting galaw, kunting lakad mga maninay, nawawalan siya ng ano, nawawalan siya ng oxygen minsan, at saka nahihirapan siyang huminga mga maninay. Pero hindi nila alam kung ano ang totoong background, kung bakit payat yung isang tao, kung bakit ganyan yung katawan ng tao. Ang iba kasing tao mga maninay, agad-agad magja-judge kung ano yung makikita, ganun. Pero hindi nila alam kung ano talaga ang problema sa isang tao, kung bakit ganyan yung katawan niya, 'di ba? Pero yes, meron kasing iba na hindi alam, judge agad. Hindi naman kasi yan mawawala sa atin mga maninay. Magja-judge agad tayo pag hindi natin malaman. Hindi niyo malalaman mga maninay kung hindi niyo kasama ang isang tao sa bahay at saka hindi niyo lubos kilala yung tao mga maninay. So, ngayon is ano ba yung lulutuin ko? Parang pabalik-balik na lang. Tayong mga asawa mga maninay, parang ang hirap, sabi nila. Buti nga kayo ng mga asawa, andyan lang kayo sa bahay. Yung mga asawa daw na nalalaki, trabaho, mas mabigat daw. Pero alam nyo day, tayo din mga asawa, mabigat kaya din yung trabaho natin. Mabigat mag-isip kung ano yung lulutuin natin day. Pabalik-balik, di ba? Ako lang ba o kayo din? Nahihirapan ako kung anong lulutuin ko ngayon. Ano yung gagawin ko ngayon? Nahihirapan ako day. Nahihirapan ako sa tumang kalisod. Pero si Dodong naman, wala namang problema kung ano yung ihuhukad mo sa kanya. Kaya lang ako, gusto ko magluto ako ng masarap kasi di ba may trabaho siya. Gusto ko pag-uwi niya masarap yung pagkain niya. Pero minsan nauubusan ka ng idea. Sa totoo lang, nauubusan ka ng idea kung ano yung lulutuin mo ngayon. So dito na tayo. Kaihiyo na ako maninay. Sabi ko, doon na lang ako sa bahay mag-ihiyo.
Ang dami kong gagawin kaya magmamadali na lang ako mag-uwi. Or mag-crispy pata ako, mga maninay. Wala pa akong ganang mag-ano ngayon. Wala akong ganang magsinabawan. Magki-crispy pata lang ako. Tapos talong. Maglata muna ako ng baboy, mga maninay. Yung pata ng baboy. Uy, ginoo ko. It's oyoys. Okay. Di ba, mga maninay? Maglata lang ako ngayon ng pata. Tapos pipirituhin ko lang or i-air fryer ko lang, mga maninay, yung pata. Tapos gulay para kay Dudong at saka sa akin. 1 week na ako, mga maninay, walang ano, walang rice. I think bukas makapag-rice ako. Ay, simba ko. Imbis na gusto ko munang mag-focus 2 weeks, pero wala eh. Mayroong gathering eh. Sabi ko gusto ko umiwas ng ano, ng gathering, pero hindi pwede dahil kasi bukas is tayo yung host. Kami yung host ni Dodo, mga maninay, kaya kailangan namin magluto ng kanin. Tapos magpipirito ako ng ulo ng baboy, mga maninay. Tapos habang nagtutupi ako, mga maninay, tatawag ako kina Alice Kayong. Tatawagan ko siya, pero unang tatawagan ko si Arlene. Mga Inday, una ko siyang tatawagan. Then sunod si Annie. Alice Kayong, mga maninay. Walang papel. Ay, thank you. Icha-charge ko muna yung aking camera kasi yung ating power bank, mga maninay. Yung ating power bank is kung ano siya dahi. Ah, hindi na gumagana, mga maninay. Hindi gumagana yung aking power bank. Uy! Na? Bibiyaan ko naman kayo dito. Bibiyaan ko na kayo dito dahi, uy! Ano ba yung magpala pa bang? Saan ba yung cellphone ko, mga maninay? Ah, ilagay ko dito. Saka ito yung aking dala-dala. Ito, mga maninay, itapon ko na to. Oh, kasi sira na eh. Hindi nag-charge yung aking camera. Nag-expect ako na kulog na yung aking camera. Yun pala, mga maninay, hindi. So, i-charge ko muna kayo, mga Inday, mga Dudong, ha? So ayan na, mga maninay, nagpakulo na ako ng ano, lamang loob ng tawag nito oy, karof ng laham ng mga Arabo, mga maninay. Nakalimutan ko, goat ba yun or ano, basta yun na yun, mga maninay. Tupa. Tapos kakatapos lang namin mag-usap ng aking kapatid, kausap ko yung kapatid ko nasa Sabayugan, mga maninay, hindi si Arlene, si Janelle. So mga kapatid ko kasi, mga maninay, hindi sila masyadong mahilig sa ulam na yung mga ano, like yung mga hotdog, mga maninay, ayaw din nila niyan. Ayaw nila ng itlog, yung parang normal lang na pagkain. Pero pagpakainin niyo sila, mga maninay, ng janitor, ay kakain sila niyan day. Mga kuan, mga tilapia, ganyan. Pero yung pagkain pang syudad, pang city, mga maninay, hindi sila masyadong kumakain ng ganyan. Mga luncheon meat, mga ganyan. Yung parang preservative, charis, kumaka-preservative. Oo, mga maninay. Tapos mayroong itlog doon sa bahay, isang tree daw, nagsumbong si Arlene. Sabi daw ng uncle namin, mga maninay, yung iba daw, yung itlog, mga maninay, yung ibang mga bata, walang ulam. Kami, yung mga kapatid ko daw, may itlog, may ibang pagkain, hindi daw masyadong kumakain. So, sinasabi ko din ngayon, mga maninay, na-advise ko din sa kanila. Sabi ko, sa totoo lang, yung kami din, mga bata kami, mga maninay, sinong nakaranas ng ganyan. Sinishare ko ito sa mga kapatid ko, sinasabi ko sa kapatid ko para malaman nila kung ano yung buhay namin dati, mga maninay. Sabi ko, alam nyo dyan, kami dati, sinong nakaranas, hindi lang siguro kami, mga maninay. Nakaranas kami, mga Inday, mga Dudong, na ang ulam namin tubig. Yung init na tubig, nilalagyan namin sa kanin namin na mais pa yun, day, hindi yung humay. Hindi ganyan. Tapos nilagyan namin na mainit na tubig, mga maninay, tapos asin.
asin at saka tubig lang yung ulam namin, mga maninay. Ang sarap-sarap na. Nag-eskwela kami ng elementary, mga maninay. Nag-aral kami ng elementary. Ulam namin, mga maninay, asin, tubig. Tapos, masarap di ba dati, mga inday? Masarap mag-ulam ng mantika at saka tuyo. Tapos, yung tuyo at saka mga mantika, mga maninay, minsan lang din kami nakakaulam ng ganyan kasi wala kaming pangbili. Dahil dati makakabili pa tayo ng piso na tuyo, piso na mantika. Minsan kasi, mga maninay, nauubusan talaga sila mama ng coins. Makakaano lang kami, mayroon lang kaming coins, mga maninay, may pera lang kami pag may nakakabinta kami ng budbud. Alam yung budbud na balanghoy, mga maninay, yung kamuting kahoy suman. Nagaano kami, nagingi kami sa lola ko Pilomina ng ano, ng kamuting kahoy, tapos binabanggod namin 'yan, tapos ginagawa naming suman, ibibinta namin 'yan, mga maninay. Bata pa kami, naranasan ko magbinta ng isda na walang tsinelas, ganyan. Naranasan ko magsuman, mga maninay, tinutulungan ko si mama. Naranasan ko magbinta ng ganyan para mayroon lang kami pangbili ng tuyo, suka, bitsin. Hindi pa uso yung magic sarap dati, day. Oy, bitsin pa talaga dati, day. Tapos, ginamos, mga maninay, ang sarap-sarap, nagisahin mo siya, lagyan mo siya ng bawang, ang sarap, iulam niyan, mga maninay. Kaya lang, minsan lang din kami makakaulam, mga maninay, kasi nga, wala kami masyadong pera, magkakapira lang kami, mga maninay, pagsasama kami kay Papa, manghuli ng isda, manghuli ng alas tres pa lang ng madaling araw, mga maninay, gigising na kami para manghuli ng isda, ganyan. Sa totoo lang, mga maninay, ako yung bugbog sarado sa trabaho. Kasi panganay, ang panganay, mga maninay, ako, babae, walang lalaki sa amin. Tapos kasunod ko na ano, kasunod ko na si Arlene, babae. So, yung trabaho ng lalaki, mga maninay, matatrabaho ko talaga yung mangkuha ng bambo, mangkuha ng kawayan para panglagay sa ano namin, sa bahay namin, para lumutang lang yung bahay namin. Naranasan ko yun, day. Walang trabaho dyan sa Agusan Mars, mga maninay, na hindi ko naranasan. Ranas ko yan. Pero ang hindi ko lang talaga alam sa lahat-lahat, mga maninay, yung gumawa ng daing, yung tuyo. Hindi ko yon alam mag ano. Alam ko, mga maninay, mag-slice, mag-ganyan. Pero pag ganyanin mo na siya, kasi yung doon sa amin, yung kasing kuan doon sa amin, mga maninay, yung tuyo doon sa amin, maganda yung pagkaganyan. Tapos tilab ang tawag niya sa amin. Hindi ko yon alam. Pero yung ibang trabaho, alam na alam ko yun, day. Kaya sinasabi ko sa mga kapatid ko, swerte na kayo sa ngayon. As in, ibang-iba talaga yung buhay nila ngayon, mga maninay, kaysa amin dati. Yung gusto mong mag-aral, mga maninay, gusto mo ng bagong tsinelas, kasi bagong school, bagong pasukan, pero wala, day. Ang ginagawa muna namin, pumupunta muna kami sa mga nag-harvest ng mais. Tapos, mga maninay, doon kami, managuso kami. Ang tawag doon sa amin, mga maninay, managuso. Kung sino na yung tapos mag-harvest, kami na yung ano, nagtitingin-tingin kami kung mayroon bang naiwan. Tapos, lubuin namin yan, ibibinta namin. Ganyan, para makabili lang kami ng payong. Ganyan, yung payong, mga maninay, na bulak-bulak. Tapos, mayroong sandal. Ganyan. Tapos, gusto kong bumili ng bago dati, yung mga puruntong. Hindi ako makakasabay sa uso, day. Kasi nga, paano ako makakasabay sa uso, mga maninay? Wala kaming sapat na pera. So, makakasabay lang ako niyan, day. Luma na yung mga uso kasi, ano, mga maninay, makakabili lang ako. Pag mayroon na akong hali ng, ano, mais. Nakakabinta na ako ng mais. Ganyan. Ganyan, mga maninay, yung ano ko. Kaya sabi ko sa mga kapatid ko, kumain kayo ng itlog. Kung anong mayroon dyan, kain kayo. Kaya lang sila, mga maninay, hindi din sila sanay sa ganyan. Pag mayroon mga tilapia, mga ulam na pang ano, mga maninay, pang Agusan Mars, ganyan yung gusto nila. Yung tawag nito, janitor, i-ano mo yan, tawag nito, ihaw mo. Sarap na yun, mga kapatid ko. Pero yung mga bagong pagkapagkain, siguro naninibago din sila, mga maninay. But, sabi ko sa kanila, itry nyo kung anong mayroon dyan sa bahay, kainin nyo. Ganyan, huwag na kayong maghanap, kasi kami dati, pag naghahanap kami, mga maninay, kulatahin kami ni mama. Pag sinasabi namin, mawala tayong ganito, tagpuyo, kayo matay kwarta! Gaganon si mama, day. Oo po. Pag magreklamo ka sa pagkain, mga maninay, sampaluhin ka diritso. Kulating ka diritso, day. Na, ganyan si mama dati. Kaya bawal kang magreklamo, bawal kang maghanap ng pagkain. Kung ano mayroon dyan, yan yung kakainin mo. Ganyan si mama, day. Kasi kung magsasabi ka, mawala na, day, tayo lang insultan. Sasabihin ni mama, bakit? May trabaho ka? Ganon diritso, day, oy, insultuhin ka. Ngayon kasi, bawal ng
pag inistrikto yung mga parents, mga maninay, kasi yung mga bata ngayon sumasagot-sagot na, oy, alam na nila kung saan sila manghilingi ng tulong, mapunta agad ng DSWD, ganito, ganyan. Kaya lang, ngayon at saka dati ng mga bata, yung dating mga 90s, mga maninay, marunong at saka takot na takot sa mga magulang. Ngayon naman, mga maninay, hindi ko nila lahat, ha? Pero yung halos kabataan ngayon, mga maninay, hindi na takot sa mga nanay. Wala na silang takot sa mga mama nila dahil, oy, ganyan sila mga inday. Pero kami dati, sit-sit lang ni mama, gagano'n, shhh, ay, dagandaga na kami. As in, takbo-takbo na, kasi pag hindi ka, day, tapos, day, ito pa yung pinaka-worst. Pag aanuhin ako ni mama, pag gaganon pa lang yan, hindi pa nga dumapat dito sa aking lubot. Agay, ama! Iiyak na ako, day, para hindi na ako makuan. Hindi na ako bugbugin, pero bugbog pa rin yung abot ko. Yung gusto mo munang magpaluiloy, pero hindi ka makapaluiloy, mag-biskuit ako, day. Hindi kayong drama-drama dati mga maninay sa mga magulang, yung iyak-iyakan. Hindi yan, day, kay ko, the more ka iiyak, the more ka na bugbugin. Ganun dati mga maninay. So, walang iyak-iyak sa amin. Hindi uso yung iyak-iyak na kuhan, wala. Ganyan sila mama. Sabi ko nga kay mama, bakit hindi i-apply nila mama ngayon? Ano sila ka-stricto dati sa amin? Bakit hindi nila i-apply sa mga kapatid ko ngayon? Kaya lang yung mga bata ngayon, mga maninay, natatakot ka na magbugbog kasi hindi mo alam kung ano na yung pumapasok sa isip nila. Dati mga maninay, pinapalayas ako ni mama, natatakot ako. Kasi naisip ko, saan ako pupunta? Kung lalayas ako dito sa bahay, saan ako pupunta? Pero mga bata ngayon, day, Diyos ko, Ginoo ko, lumalayas na. Hindi natatakot kung saan sila pupunta. Kuyaw ni mga bata ron, oy, kami dati takot na takot ako pag sinasabi ni mamang layas! Sa isip ko, doy, Ginoo ko, Lord, asa man ko ani mo adto, oy, mauman ko yung adtoan. Ganyan ako, day, kaya pag nagsasabi si mamang layas, iiyak ako, sabi ko sa isip ko, Diyos ko, Lord, kung maglalayas ako dito sa bahay, wala man akong magkup-kup sa akin mga maninay. So ang ginagawa ko, pag sinasabing layas, pupunta ako sa ilalim ng bahay namin. Doon ako mga manina iiyak. Tapos pag maririnig ni mama na iiyak ka, kulatahin ka man, day. Uy, bakit ganyan yung mga nanay natin dati? Umiyak ka na nga, nasaktan ka na, kulatahin ka pa, bugbugin ka pa talaga ng sobra. Sabi ko, wala sigurong puso nito mga tao. Mga nanay natin. Pero yeah, may ang nakakaganda kasi may takot tayo sa mga nanay natin. Ngayon, mga bata, wala na sila yung kahadlok mga maninay. Pag sinasabi mong layas, hindi pa yung nanay nagsabing layas, yung mga bata lumayas na sa bahay. Dati, pag sila mama mga maninay pupunta ng trabaho, pupunta ng farm, pag uwi nila, may tubig na sa balde, mayroon ng pagkain na kahanda, kumplito na lahat yung tubig, may ulam na, kami pa mismo day, manangkong kami mga maninay, yung kangkong, pumupunta kami doon sa ano, manangkong kami doon mga inday, tapos pag ano, mangutang kami kay Auntie Bingbing ng piso na mantika at saka toyo. Tapos, pag magbinta lang ako ng isda, mga maninay, babayaran ko kay Auntie Bingbing. So, ang gusto ko kasi mga maninay, kumplito na lahat yung pagkain para, ang saking isip, aanuhin ako, tugutan ko ni Mama ba nga magkuan kami, na manood kami ng TV. Kasi dati, wala kaming TV. So, makakapanood kami mga maninay pag yung bahay malinis. Pag uwi nila may pagkain na, titimplahan pa namin yung kape sila mama at saka si papa day. Ganyan yung buhay namin dati. Bago umuo yung mga parents namin, mga maninay, kumplito na, malinis na, may kahoy, may tubig, may kanin, may ulam na, kakain na lang sila diretso. So ayun na nga mga inday, mga dudong. Ayan na si dudong ninyo, nakauwi na. Tapos ako, nag-prepare ako ng aking kakainin. Itong talong na nilagyan siya ng... Ayan, gutom na daw siya. Are you gutom, ya? Yeah? Gutom na daw siya. Tapos, talong. Tapos, ang gusto niya mga maninay, ito lang noodles na ilagay dito sa... Ito, oh, wait lang ha. Dito siya nilagay mga maninay sa Tupperware na to. Ganyan. Okay, Ginoo ko. Baka malapuhan tayo nito. Imbis na sunog na ako mga maninay, malalapuhan pa ako. So, yan yung kanyang, mga maninay. Ito lang naman yung request ni Dodong mga maninay. Ayaw niyang, ng bread, ayaw niya ng ano, ito lang. So, little bit mga maninay. My loves, maybe 1 minute only. 1 minute lang mga maninay, ipapaano lang natin. Kasi ganyan sila magluto dito, day. Ilagay mo lang sa ganito. Minsan nga, akala mo, pagkain ng kuan, day. Pagkain ng baboy, kasi si Dudong ilalagay sa blue na ganyan. Tapos doon na siya magigupigum. Ako, gusto ko yung mga ganito mga maninay. Tapos ilagay mo na lang sa... parang ganyan, para matarong niya pagkain ba, at saka matarong pagkaluto. So yes, yan yung aming dinner for today's video mga maninay. Tapos,
Yung pinakuluan ko din kanina, nilagay ko na dito sa air fryer, ayan na yung mga lamang loob ng, ano, karoof.